close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. What's up guys? It's Merana and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, gawa kami ng panibagong video at ang video gagawin namin ay mukbang challenge with my sister. So bago yan, habang kumakain kami, may tatanong ako sa kanya ng mga question about her love life. So let's start! Love life, wala naman jowa. Kain tayo! Meron kaming chicken. May tatanong ako sa'yo. Ano yun? First question. Ito, first question guys. Gaano kayo katagal sa ex mo? Yung last ex ko? Dami palang ex nito guys. Hindi, kasi paiba-iba naman kasi gano'ng katagal eh. Okay. Ano ba yung last ex ko? Oo, yung last ex. Ano lang, 6 na buwan. Bakit kayo naghiwalay? Magandang tanong yan. Wait lang, susubo lang ako. Ba't kami naghiwalay? Kasi wala nang spark. Puro na lang kami away. Ayun talaga yan. Kasi pag mag-aaway kayo, LDR kasi kami. pagsubok lang yan pag mag-aaway kayo. Pero Hindi naman kasi once na mag-aaway kayo, ito kapatid mo ha. Pag mag-aaway kayo, wag kang mag-isip na maghiwalay kayo. Kasi ang isipin mo, pagsubok lang to. Ganyan! Nubukan ko lang naman yung hiwalayan, pumayag. Eh, di hiwalay kami. So, Pero ang sarap ng chicken. Hindi to spicy may jowa ka ba ngayon? Wala. Baka naman. Bakit? Meron ka bang special someone na hindi jowa, na parang tinuring mo siya na parang jowa? Ano yun, wala. Sure? Yan. Ano naman, Dapat, pag tunay ka na lalaki, huwag ka manligaw sa chat. Manligaw ka sa personal. Manligaw ka sa chat. Ano ka ba din? Oh my God! Kasi, ayaw ko mapaligaw sa chat. ako rin. Kasi, parang hindi naman yung totoo. Tapos, yung lalaki, pag magkita na kayo sa personal, hindi pala makasalita ng ganun sa chat. Kasi, yung iba dyan, nagmamayabang lang yan, manligaw sa'yo. Ilang taon ka mag-jowa? Ilang taon ngayon? Siguro, 2 years from now. 2 years? Wala lang kasi ni-enjoy ko lang yung buhay buhay teenager. Kasi alam mo, Mas maganda pag may jowa ka kasi. hindi. Sa akin naman kasi, as a teenager, mas maganda talaga pag wala kang jowa, ini-enjoy mo yung buhay mo bilang single. Kasi iba yung iba yung oras mo, or iba na yung takbo ng buhay mo kapag may boyfriend ka. Like, gusto mong pumunta dito, ganito, ganyan, gusto mong mapag-isa, gusto mong lahat. Pero kasi may mga time na yung boyfriend mo, gusto rin niya na lahat ng gawa mo, alam niya. And ayoko yung gano'n na pinapaalam ko pa sa kanya. Siyempre, kaya nga hindi mo na ako mag-boyfriend. So, 2 years from now, 22. Tamang-tama. Patapos yung quarantine. Quarantine ba? So, next question. Pag mag-aasawa ka, ano gusto nga asawahin mo? Babae, lalaki, joke. Ano ako, tomboy? Babae ako. Siyempre, lalaki. Pag mag-asawa ka na, anong gustong lahi mo? Yung igorot? Hindi. Yung foreigner? Yung gusto ko talaga, kung hindi Pinoy, foreigner. Oh my God! Wow! Dito yung bra ko. Cut mo yan. Pag nag-asawa ka na, saan gusto mo tumira? Siyempre sa probinsya, alam mo kasi gusto ko yung Paano pag foreigner? dadalhin ko siya sa atin. Yun siya sa atin. Gusto ko probinsya kasi gusto ko kumain ng gulay lagi. Gusto ko may tanim ako ng sariling gulay. Eh kung nasa city ka nakatira or like Maynila, paano ko makatanim ng gulay? Eh wala kang area. Maganda yung probinsya kasi may lupa ka. Tapos fresh air, yun. Gusto ko yung ganyan. Next.
May question ako nito, wala nga akong jowa eh. Pangalawa na to, guys. Alang. Isa pa. Naghanap siya ng bag. Okay guys, inayos lang namin yung sit up kasi na hindi namin napansin, nakikita pala yung tripod na pinag-anuhan. Alam mo kasi dyan sa joke-joke sa prank. Hindi, maano tayo na. Makatuluyan yan. Hindi talaga kami nagkatuluyan na nahiwalay. Kasi nga, sa sobrang galit ko, sabi, hiwalay na tayo, wala akong gana sa relasyon na to, ganun. Tapos, that time, gusto niya magpakamatay, and ayaw ko yung ganun na, Maniwala niyan. Lalaki, magpakamatay sa isang babae. meron kayang ganun? Meron. Maniwala niyan. Gusto niya daw magpakamatay kasi, ano daw, ewan ko, bakit naisip niya yun. So, doon ako nag-visit. Tapos nagpapadiskarasya siya sa motor. Nagawa niya talaga yun. Sabi niya. Pero hindi naman ako naniwala. Maniwala. Sabi ko nga eh. Kayo maniwala niyan na takutin kayo sa lalaki, hindi ko kaya na wala ka. Gusto ko yung dito niya, yung crispy. Ayan guys, oh. Kainin ko! I like this crispy. That, pwede yan, ha? Kainin kainin ko yun, not na crispy, tapos sa'yo yung laman. Ano ka? Sige na! Ano ko? Yeah. Pangit yan. Ano pangit? Yung sarap niya, yung laman niya. Ang harap niya. Gusto ko mukbang, yung gulay mukbang. Na? Gagawin namin yun, pero hindi pa Tataba alam. kami nito lalo pag Hindi lagi pa kami namin alam mukbang. kung kailan kami magmumukbang ng gulay. Kasi, abangan nyo yung channel ko guys. Ito oh. Ayan, andyan. Yan. Yan yung Tapos, channel niya. magmumukbang kami. Then, kasama ko siya. And may itanong din ako sa kanya. Kaya, Isang kanin na ganito guys, Yan. oh. Yan, nakita Yan. niyo yan. Malaki yan, marami. tapos Anong ito na laman lang yan? naubos. Ito na lang yung Ito. ano natira. Kaya ito, yan. Tapos ayaw pa daw niya ubusin. So yun guys, ang mukbang namin ngayon. Actually, pasensya na kayo, hindi na naubos. Please don't forget to like, share, and subscribe. May gusto kayong ipapagawa sa amin na Comment lang kayo. i-comment nyo lang sa baba. Gagawin namin yan. Thank you for watching.